mo yan gawin. Iyan lulusot sa amin. Wah, bawal yan. Pinagbabawal yan ng teknik. Yung ganito sir, hindi naman siguro bawal to, no? Dami, walang dumadaan na sasakyan, ha? Tanghali na nga. Uy, boss, tingnan mo yun, no? Pinagbabawal na teknik. Saan? Ay! Bawal yan. Pinagbabawal yan ng teknik. Ganun ba, sir? Sige, sir. A few moments later. Ito, sir, pwede? Okay na ba to? Hindi na to bawal na teknik. Sana makadaan ako. Sana hindi magalit. Sana hindi nila ako ulihin. Wala pa naman ako lisensya at saka papel ng motor. Wah!